Okay, start na tayo ulit for our second game of the day, no? Red Pink Party versus Kaldag Babies. Mukhang parehas veterano sa laro to. Yung isa kumakaldag, yung isa mahilig sa Red Pink, no? Pero titignan natin yung band nila, first band, Joy. First band nila si Joy, no? Sa bagay, Joy, talagang OP yan ngayon yung Joy. Hindi na, wala tayong magagawa dyan. Talagang, yan talaga yung ginagawa ng ML. Tuwing may bagong hero, Matic, OP. And then si 1-1. As usual, kanina. Tignan natin kung ibaban ba nila dito yung... Ang meta ngayon sa jungler saka sa mga top is si Martis. Then, nandiyan pa din yung mga tank, sila Akay. And then yung Atlas na kaninang binan nga. Yun yung mga magagandang meta ngayon sa tank. Pero si Paramis ang una nilang binan dito. Ang sunod nilang binan dito, no? Ng Red Pink Party. Sa tingin mo, sinong baban nila dito, Sir Noli? Ewan ko lang. Pero, tignan natin, no? Pwedeng Valentina. Selena. Okay. Malakas naman si Selena. Pero minsan si Selena, depende din sa gumagamit talaga. So, tingnan natin, Red Pink Party ang first pick. Ang pwede na lang pick dito, Atlas, madaming open, no? Martis, mukhang Kopra. Madaming mahilig mag-Kopra sa natin ngayon sa tournament, no? Para sa Kaldag, 2 picks so meron sila. Pwede nilang kunin yung Kadita, Minotaur. Pero Kadita Atlas, no? Medyo malakas yun. Pero mukhang Digi ang gusto niya i-prayo. Digi sa Kupra. Anong ano? Leomord. Leomord din. Malakas din yung Leomord ngayon. Sa totoo lang. Malakas din talaga yung Leomord ngayon. Beatrix. Beatrix pinahina na dati talaga OP yan. Lalo na dun sa sniper niya, no? Sa sniper at saka sa shotgun. Pero ngayon, ang madalas na ginagamit na ngayon itong pistol. X-Borg Jungle? Totoo ba to? Tignan nga natin kung totoong X-Borg Jungle. X-Borg Jungle, ha? Tiyo. Balir. Ito. Malakas si Balir, lalo na pinakitaan tayo ni Yawi niyan nung final, no? Ng Blacklist versus Echo. Yun talaga yung dun sa kanilang OB strategy, yung pinang-counter nila ng Blacklist, pinang-counter ng Echo sa Blacklist. Pero tignan natin kung anong pwede. Ang pwede kasing gawin nito ni Balir ngayon, magandang pantulak to sa initiate ng ano. Pero I think hindi natutulak ni Balir pagka nag-SS sa X-Borg, no? Kaya magandang yun din, magandang counter din sa Kufra si Balir kasi kung magaling na Balir, yung SS ni Balir may may matatanggal yung CC and then pwede niya itulak palayo para hindi makaset ng SS. Kasi pwede rin gawing full damage yung Balir. Pwede rin CCB. Oo. Yun yung maganda ng Balir. Pero makikita natin kung paano nila gagamitin ito. Mukhang Digi tank, Digi post 5 sila, no? Pero titingnan natin. Pero Balir, Leomord, Digi. Medyo na nawawala na ako sa setup sa kanila. Esmeralda. Esme. Pero ang usual na ginagawa ng Esme, mahilig kasi ito mag-segue. Mahilig na mang-cut, na tinatawag na cut, proxy. Tinatawag na proxy sa ibang laro, no? Pero tingnan natin kung anong role na magagawa nitong Esme. Pero medyo na okay, wala silang... Siguro, may tanong pag hindi nila nagawa ng pero tank na build lang. Tank build lang, no? Fighter pa din yung kanya talagang role. Kasi medyo mahina siya sa post 5 na Esme. Hindi siya bagay. Pero ang kinuha nila, Glue at si Lunox. Actually, si Glue, ngayon ko lang ulit nakita. Pero sige na natin, baka ano. Nakakabanas yung si Glue, no? Yan yung dumidikit sa'yo, sinasaputan ka talaga.
and then Iritel. So, Sir Noli, anong tingin mong panalo na ano? Xborg Jungle nga talaga sila, no? Xborg Jungle. Magandang laban to. Tingnan natin, no? Maganda yung setup ng Cupra sa Xborg eh. Tapos Beatrix pa. Tingnan natin kung ano. Mukhang para sa akin, mas madali i-execute itong kay Red Pink Party. Pero, kung makauna si Leomord sa tumaba, talagang mag-turn around. Mahirapan. Unless, dikitan siya lagi ng glue, no? So, yung glue nila is support. Pero, mukhang fighter tong si glue. Naka-support emblem lang, no? Pero, titignan natin kung anong magandang laban to, no? Di ko rin ma-predict kung sino pwede kasi maraming hero na pwedeng mag-step up para mag-turn around ng mga laban. Okay, so start na tayo, no? So, meron tayo si Sorry from Red Pink Party. Kufra, no? Ang jungle nila si James, si Totski, ang Beatrix, Gold Lane. Mid nila si 2 Chainz, mga rapper. Saka si Franz sa XP lane. And then, sa Kaldag Babies naman, meron tayo si Ivan. As Tank Diggy, tama. Tank Diggy. Then, si Junix, no? Sa Leomord. Si Child. As Balir. At buong naunahan na ni Franz. Si Mimo, hindi ko pa nasasabi yung pangalan, namatay na agad si Mimo, no? And then si Juice. Si Juice as Iritel sa God Lane. Malakas mang zone out tong Beatrix sa simula, no? Talagang dahil dyan sa pistol niya, yun yung usually na ginagamit sa lane. Pero mga sinamahan ni Ivan para maka-farm si Juice. Pero ito na mukhang pupunta na si Sorry saka si 2 Chainz. Tingnan natin kung anong mabibigyan nila. What a set! Oh my God! Flicker per skill nga yun, guys. Pinakitaan tayo. Simulang-simula ng laro. So, meron na tayong solo kill. Meron pa tayong flicker per skill. Mukhang talagang Red Pink Party itong mga to. Kahit lag, papatayan. Pero mukhang, Binalik-balik, tol. Jonix nakaisa. Tingnan natin. Sa gold, panalo pa. Lamang ng 600 halos. 400 ang pero ito clash na. Tinulak ni Child pero papunta kay Leomord. Mukhang hindi na nila mabibigyan si Leomord. Uy, kinapitan ni Glue. Dinala sa base. Hindi, wala. Pero dahil daw nakauna silang set sa Turtle, makakuha si Red Pink Party, no? And magandang pagzozone ng mga Cupra. Yung mga buholano, mahilig sa Cupra, no? Mahilig tumalon. Ito, ginamitan ng basuka. Inesesan agad yung creeps. Mukhang ayaw pakuhaan ng turret tong pero di ko nakita. Sorry. Yung kill doon. Mukhang sa ngayon, Red Pink Party yung nagpupush, no? Magandang push yung Magandang push yung bigay ng mid, ng top, saka ng gold lane. And nagkakat ngayon si Franz. Kasi lamang na lamang siya. Mukhang sa ngayon, lamang na lamang yung Red Pink Party, no? Ang ganda ng ikot nila. Beatrix nag-a-absorb lang ng dalawa. Diggy at Iritel, kinakaya niya sa lane. Pero tignan natin. Papunta na ulit ang dalawa. Tignan natin kung mayroong mangyayaring bakbakan dito. Pero mukhang farm lang sila lahat ngayon, no? Farm lang lahat nung jungler natin. Red Pink Party, sumit. Pero wala. Tinignan lang. Vision lang. Pero nandito sila ngayon nagkukumpulan sa baba. At mukhang walang nangyayari. Tingnan natin si Franz. Bisitahin lang natin. Si Franz panalo pa din sa top. Grabe ka naman, Glue.
Pure cut lang. Cut lang ng cut hanggang ano. Naunahan na nga ng cut ni Glue si Esme. Pero tignan natin kung makukuha. Nakuha. Franz, kakapit ba? Hindi. Pero nakaset up na naman sila sa turtle. So, fundamentals lang sila, Sir Noli, no? Fundamentals lang. Set up sa turtle, kuha ng pitas. At ito na nga, mukhang si Mimo ang mapipitas. Lunox. Makuha. Kala ko maagaw pa. Hindi. Hindi naagaw. Pero, grabe, umi-LJ pa nga, idol. Pinapos. Pero, wala. Masyado kang magaling doon, Kopra, no? Pero ayan, medyo lull state na naman. So, dalawang turtle na yung nakuha ng Red Pink Party dito. Si James nagpo-push lang. Nagpo-farm lang. Si Franz nagpo-push lang, no? Wala nang mga turrets. Mukhang na-down na naman si Jonex. As ikaw yung core, medyo pagka na, mukhang merong 1v1 na naman. Hindi, wala nangyayari. As core, medyo pagka nawalan ka kasi ng momentum sa farm, ang laking bawas nun, tapos mawawala yung buff mo, pinaghirapan mo pa. Pero ito na, nagda-dive na, no? Nagda-dive na ang Red Pink Party. Grabe na nga yun. Gabaw tayo pa din, tol. Pero Leomord nandito na, kiklean up ba si Leomord? Pero na-stun. Napatay. Panahalo pa rin ang Red Pink Party doon. Grabe na nga, 10-2 na po ang score ngayon, no? Nag-dive. At pupupush na nila yung bot lane. Grabe pa nga yan. Grabe na nga sila. Grabe ka, James, still learning. Kakaiba yung ginawa mo doon. Ito, si Mimo sa si Franz, medyo chill lang sa top lane. Ganun lang talagang mangyayari pag Esme yung kalane mo. Sorry, nag-ano naman. Grabe na nga yung mga setup ni Sorry, no? Bakit? Siguro dapat iban yung Cupra pag mga buhula na yung naglalaro, no? Ang galing tumalon eh. Sumisit eh, no? At mukhang meron na namang turtle at tingnan natin kung sino makakuha ng turtle. Mga Red Pink Party pa din yung may control nung river. Nagpalit na ng lane si Glue saka si Beatrix. Glue, nanggugulo lang. At ito na, mukhang nakaset up na naman yung Red Pink Party, no? Grabe pa nga yun. Nakita niya pa yun. Pero yun na nga, sinabi ko na yung SS ni Baliar kaya makaalis ng CC sa kalaban. At makakapush pa nga dito si Beatrix. Tignan natin kung itutuloy niya to. Yun yung kagandahan sa Baliar. Pero mukhang grabe eh. Hindi ka makareact sa Cupra eh, no? Magaling kasi yung Cupra nila eh. Autoban kay Sorry yan. Pero actually itong si 2 Chainz, ang ganda nung setup nilang dalawa, synergy nilang dalawa ni Sorry, no? Pagka may na-set, talagang burst agad. At mukhang naka-conceal play. Tignan natin kung ano makukuha nila sa conceal play. Itutuloy ba? Hindi. Chill lang tayo, guys. Pero grabe na nga yung Glue doon. Ayun! Digi kinuha. SS? X-Borg? Wala. Pero mukhang... Leomord. To the rescue, Leomord. Makuha. Ay, hindi pa din. Grabe na nga yun, Sorry. Grabe ka na nga, Lunox. 2 Chainz yan. Baka 2 Chainz yan. Mimo, walang magawa si Mimo, tol. Pero grabe si 2 Chainz, wala nang buhay. Namatay tuloy siya. Yan talaga pag wala ka ng buhay. Pero ang angas nung ginawa nila doon, kung makikita mo, kahit Digip, tinalunan ni Sorry kasi alam nilang kaya nila i-burst. Dahil sobrang laki na nga nitong pera. Tignan natin kung sino pinakamalaking pera sa kanila ngayon. Beatrix, ang malaking pera sa kanila. Beatrix, wow. Okay. Lamang na lamang, no? Oo, lamang na lamang. X-Borg, no? Nakuha. Nakagaw nila yung, grabe ka na nga dun. Partida, walang buhay. Mayroon na tayong Lord, no?
So, tignan natin kung ipaprayo nila yung Lord or aantayin nila na mag-set up. Kasi ang ano dito sa Digi, ang nakikita kong pwede nilang gawing play nila talaga dito is dapat sila yung mauna eh. Mauna sila sa setup. Kasi may Digi sila. Anong gagawin ng... Dapat sila yung No? Anong gagawin ng Kufra kapag yung Digi nakapag-SS? Wala siyang masi-set up. So, meron ang problema lang nila dito, paano nila ma-burst tong si 2 Chainz? Kasi mukhang ito yung sumasalo. Pero tignan natin. Uy! Tama si Leo Mort. Tignan natin kung magsiset. Hindi na kinailangan mag-set. Mo SS para kay Xborg, Flicker para kay Digi. At mayroon pa ba makukuha? Grabe, 2 Chainz laban sa Torre. Mahirap talaga talunin yung Torre, no? Pero dahil doon, ang laki nung nakuha nilang natapatay nila yung jungler, wala lang sila mga contest. Hindi na sila mga contest ng Lord, so libreng Lord, no? Oo, okay lang mamatay. Grabe, Red Pink Party. Talagang dominant. Sa ngayon, partida Red Pink pa yan. Hindi naman, wala na broadband. So, actually, okay naman yung ping natin, no? Yung red, pangalan lang. Tumalon si Mimo. Pero wala. Ano lang. Zone lang. Tingin lang kung mayroong tao doon. No? Pero talagang ipit na sila dito. Yung Kaldag Babies, ipit na sa base nila. Pero kaya pa nila to. Mimo. Grabe pa nga yun. Talagang pinaulanan, no? At napadaan nila yung Lord. Nakabasag na sila ng second tower sa baba. Okay, titignan natin, no? Pwede pa magkamali. Pero hindi. Mukhang chill lang sila. Top lane. Babasag sa top lane. Si Juice. Mukhang nasa ibang lupalop si Juice. At nabigyan na nga si Juice, no? Grabe, hindi talaga pinayaang makabasag ng tower. Lunok sa kapag SS, Mimo sa 4, ay sa 3. Wala, hindi natin nakaya yan, guys. Uy, napa-flicker si Sorry doon. Talagang malalim. Pero ang ganda ng nila. Controlled aggression tinatawag, no? Tapos babalik na, pupush na. Lagi silang magkakasama. Ang ganda nung setup nila. Lamang ang rating sa sales. 18-4. Sa ngayon, ang halos 10K ang lamang halos. Hindi, 9K ang lamang sa gold, no? Sino bang pinakamalaki nilang pera ngayon? Beatrix pa rin. Compared sa Eretel yung sa kabila, no? Zero, ang laki ng difference. Halos 3K talaga. Totski, 7 kills. Kahit lamang yung Red Pink Party, dito rin naman. 2 Chainz, 6 kills. 18 po ang score. Pwede pang Itong dalawa. Itong si Franz, mukhang ganyan lang yung score niyan. Pero ang laki nung ginawang space. Bigay ng space nito ni Glue, no? Sa team nila. I think sa team nila, medyo... Sa team ng Kaldag Babies, itong si Child yung medyo... Okay, kaso minsan, si Jonix din, kaso minsan ang bilis siya ma-burst. Talagang hindi na siya naka-farm ng Tingnan natin ng ni Jonix. 6-3. 6-3 pa lang pera ni Jonix. Pero, titignan natin kasi sa ML naman, isang turn around lang yan. So, ito na. Setup na tayo sa Lord. Mukhang naka-setup ngayon. Naka-zone. Zone na zone ng Cupra saka ng Blue. Yung dalawa. So, hindi nila i-contest. Mukhang tower hug muna sila, no? Child. Nakita nila pero wala silang magawa, no? Wala silang magawa. Talagang... Sa tingin mo, saan kaya sila pwedeng makabawi dito? Yung Kaldag Babies. Isang plus lang na makamali yung Pink. Pwede rin yan. Kaso mukhang mukhang mahirap na sila makaposisyon, no? Siguro kung kailangan nila mag-overextend tong Red Pink para depende na lang, no? Sa Cupra,
ang nakikita kong solusyon nila dito si Diggy. Kung Ma-initiate lang ng magkamali ng initiate yung Cupra, makapag tapos makumit malayo masyado yung iba, ma-zone out ng balir or ng pero mukhang di na, push basag. Cupra tumitingin ng set pero wala. Ito na pa. Sasabo. Lord, basag. Hindi pa basag. Pero tinuloyan na nila yung Diggy. SS na X-Borg. Boom. Sabog ang Diggy. Itlog. Uy, Beatrix. Wala na, tol. Talagang binigyan na nila. Beatrix. Plinikeran pa si Leo Mord. Triple kill para kay Beatrix. Tignan natin kung kaya ba. Maniac pa nga, no? Totski. Nice game. GG. Galdag babies. Red Pink Party. Congrats. Congratulations, no? Ang galing. Finish with the Maniac. First Maniac na ating tournament. Talagang 4-23, no? Talagang dominant tong Red Pink Party. Pero nice try pa rin. Nice try pa rin sa Galdag babies. Maganda pa rin yung pinakita nila. Mukhang talagang nakikita ko Cupra saka yung Lunox yung nagdala ng early game sa mid game. Pero ang ganda nung ginawa nito ni Beatrix, nakapag-farm siya hanggang sa dulo. And then ayun, talagang snowball na nung pagdating nung So, congrats Red Pink Party and thank you Kaldag Baby sa good game, no.